Ito na guys, yung Xiaomi repeater natin. Ito lang siya talaga ang kasama sa package kasi connected din siya sa AC. So we'll just download the app para makakonect tayo dito. So this will boost your signal for the Wi-Fi. Okay? Right. Supposed to be this is for my sister, but since she's moving to Kabankalan na, so no need na. Okay, so thank you so much. Guys, na-connect natin siya. So it's working, very easy to install. Very fast also. So as you can see, it's connecting ang yung repeater natin. So very good siya guys. Very easy to set up. Step by step lang siya. So yung yung connection niya, kumukuha siya ng signal sa main router natin. So very easy. So 120 meters if open area yung ma-reach niya. If within the house, if may mga walls, 80 meters yung ma-reach niya. Okay, thanks for watching. Okay, so wants to eat chicharon. Tamaan katingkang. Kaya mo? Crispy. I like it. Ito chicharon siya. Chicharon rice. Look at that. Hindi siya batok. Hindi chicharon din siya. Very crispy. Rastafari go make some noise. Ikaw ang binibini na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nabigay na kulay sa aking mundo, sana ay manghaba buhay na ito. Ikaw ang binibini na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nabigay na kulay sa aking mundo, sana ay manghaba buhay na ito.